istasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa Kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan paduman sa progresibong Kabikulan. Sa dilim ng kahapon, oras mo ng liwanag sa atin ngayon. Istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa Bicolnet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey, Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda.
Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumta kalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Hoy, tamang oras sa Bilog na Pilipinas, 19 minutos, makalihis po ang alas 9 ng pagkamarning. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyan na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asin ibaba, mabareta on the spot. Programang mamadigos kan mga gibong kabalbalan, alagad mataunin pagsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot, pag-iriba ang lalaking mahilig sa gay. Tony K. is Tony Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolan Worldwide. Hi, hello, good morning. Guys, maghain na pagkagabi ko lang dyan. Hey. Hi, kumusta po? Tabi ang pagkagaw ng Monday. Kahit 19 na po sa bulan na, ano ba yung bulan mo yan? Ay, lingwan, malingawong ka.
Discover po sa bulan ng Agosto 2024. Monday. Punan sa tuyang simana, punan tapuan sa tuyang aldaw, ning apod kay po ning enerhiya. Tangan ngayong matapos ngayaan simana, masigla, kumbaga apod kay panahon ng sigla mga tugang an sa tuyang pagbuhay-buhay. Pag Lunes ngayon dapat apod kay ni masiglasig ang sa tuyang pagpupunon mga tugang kan simana. Sige mga tugang po mga tugang. Sundo alas 10 kita pagtabi na pag po tabi na maulan-ulan. Tabi na Monday kinakaagi nga talagang grabing init kang panahon. Ade, ngunya tugang mauran-uran. Ano daw ang tabi mga tugang? Bahala na kamaw. Siyempre mga tugang, sa pangarap po tabi ka na bilog na Bicol Net TV, siyempre sa pangarap po kasi mo yung station engineer Maestro SM Nalad Ponjet po tabi sa studio. Siyempre sa pangalan mo po nito gabas na yung po binagatay nagtiwala nagpapakot po mga tugang po yung maraming thank you ha. Tabi sa tuyong mga tuwang di mo daw sa tuyong programa. Isa mga yan, pagkaw na ikaw tabi kung magayon ang signal ta, ako kini, ano yan, ganin mo yata,